Yo, what a beautiful morning mga kamaster. Panibagong araw, panibagong vlog. So for today's video mga kamaster, magkikita kami ni Boss Tipin. Nandito ako ngayon sa Barangay Damulog, dito sa banda, malapit sa Prince. Dahil pupunta si Boss Tipin dito, dito kami magkikita. And napag-isipan kasi namin ni Boss Tipin na mamingwit kami ngayon. So doon banda sa amin. Kaya pumunta ako dito mga kamaster kasi hindi pa alam ni Boss Tipin papunta dun sa amin, no? Kaya dito kami magkikita sa Damulog. And inintay ko muna si Boss Tipin mga master. A few moments later. Ayan si Boss Tipin mga master. Nagdalag, wag kang dalag tripod. So mga master, dito kami nagkita ni Boss Tipin kasi di niya pa alam papunta dun sa amin, no? Yeah, dito kami banda sa may Prince, dito sa Damulog. Malapit lang sa amin. Ayan. So, pupunta kami dun sa amin, tapos kakain muna kami dun bago kami mamingwit. And update lang mamaya mga master. Ayan si Boss Tipin mga master, oh. So, ayan po, bye-bye. Ayan guys, so welcome sa aming bahay, Boss Tipin. So kakain muna kami guys. Ayan yung ano namin, oh, sinugbang karneng baboy. Yan lang yung ulam na hinanda ko kay Boss Tipin. Wala pang ano, wala pa tayong budget. So kakain muna kami para alis mamaya. Tapos ma-order ito ulam mo. Yan lang yung ulam natin, oh. Yan, oh, yan lang yung ulam. Ikaw lang. Ang araw sa dagat. So meron tayong Sprite dito, ang pangpatulak pa. Ayan. So ayun. Tapos na kayo magdasal guys, ha. Hindi pagkano guys. Pagkano po na. Hawa may lami ni. Suka, ang patis. Nilagyan ko ng sili mga master. Hindi, paano ka? Wala ba so? Dinta na kaso na eh. Kain muna kami mga master, boss. Para Kain tayo mga kamaster. para pagdating sa dagat dito ay magugutom. Asa bali din ako. Pamar ng boy. So, lagi ano to? Palit ko. Tulay. Sabi ko, $1 mo. Lalayo. Palit na pa. Kain mo tayo. First time ko dito sa lugar nila. Ikaw ba naman ito yung mangga dito? Nandito ka? Bakasin sila? Sigmukuyog to ka kung tutungukan. Ako ng suot. Laki? Babae? Salamat. Ang mango, di mo? Mango. Naman tayo sa kinakuan? Mango di surging? Wapon. Kapon dyan naman tayo? Pero kuam. Pa siya ikan, watch hours. Kuang pa. Kung wato na yung lumukuyog, nanto si Kuan. Si Tix Vlog. Well, ka-break sa record ani. One, pusa kasi wana, dawat sa YouTube. Dri ari. Di man kay ati mo. Ya magkuwang ba? Kitarle. Kapag dawat to ina. Suba na kay suba mo. Kana ko kamu mo. Kana tamig ba? Mga master, kain muna kami mga master, ha. Tamig ang pag-ibig. Ito na lang bagaw. Ito ka mo ba? Hindi ko lagi ano.
Pag-uwa. Bato ko ha. Langga sa mga niyo. Kapag galing ka itong akong so, magkanda itong vlog. Nakakanda ba? Nakaboxer. Bakit siya? Nakaboxer ba? Oo. Nang luto-luto ta. Dumi lang ano? So, pwede ra ka na, brief. Ay, sa brief. Bakit lang? Asa rin siya? Order siya. Samsakan nila. Hmm? Nasa tabulan. Kaya tabulan din na siya? Ayan, unahan. Nga mo sa ikuan, face to face. Oo. Kung saan mag-order siya? Gago. Kaya tabulan mo. Ang nga na. Nagkakaroon dito? Eh? Ako na nito. Eh, gagawin ba kayong gano'n? Nabang ko dito, kape. Magbaho lang sa tanong. Wala ka. Ano sa plano yun? Hapon. Hmm? Hapon. Hapon ba? Hindi ka yayawan mo. Tawa. Birthday mo din mo, ma. Birthday daw niya ako, no? Mga boss bukas. Happy birthday. Advance happy birthday kay Master. Wala akong handa, guys. Wala tayong handa. Sanay na tayo sa mag-birthday na walang handa. Importante, malakas yung katawan. Madaling chicks. Madaling chicks. Si Marino mong buhay na ade ha. Ito lang. Guys, baka nagtataka kayo kung bakit nandito si Boss Tipin. Mag-ano kami, mamimingwit kami mamaya. Matapos kumain. Mga will. Dito lang banda sa amin kasi mayroong ano dito, mayroong bangka doon sa kanila, walang bangka doon. Pwede mo i-upload mo ko rin mo? Karon? Connect mo na wifi. Promote mo yung channel mo. Marami ate mo ba? Hindi ko sa day pagkuhan. Tapos di pagpagpak. Ano tayo pag-up, katong up. Tumurag, ano ba? Tingin. Siyempre ko niya. Kung para matag ko mo ba? Huwag mo muna. Ikan mo to, dilar mo ko. Ano sa sa pagidaghan ito? No? Sakto na yun. Ano sa law? Yan mo? Karobos?
Ano to? Ano? Nabusog ko mga master. Kumusta man si Gibit Tudor ito? Ito ba ito? Natog pa sila pinakaw mo? Wala sila kalimutan din, nakaw ba? Ako pa naman ito rin. Balo siya. So, si Pilipi, ngayon bangka, sa Sibok, sa Solol, pagkawag man. Ako tayo tagata mo, ito ang kilo ang Sibok. Saan ba kuha? Hindi pipila. Wala hindi niya pili ang parang kuha. Ano pa dirang dagat boss? Kahit ano muna, gano'n ko mga ano ko, lumagan ito. So ayun mga master, natapos na kami kumain. Kaya naubos yung kanin. Kaya meron pa kami natira dito. Bauli namin doon sa dagat. Punta namin mamaya. So ayun. Salamat mga kamaster. So update na lang mamaya mga master pag nandun na kami sa dagat, no. Ayun, bye-bye.